Magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ay magluluto po tayo ng Pancit Canton. Kung bago ka lang po sa aking channel, don't forget to subscribe, like, and hit the notification bell para updated ka po sa mga videos na i-upload ko. Kaya umpisahan na po natin ang pagluto. Ito po yung ating mga ingredients. Panoorin nyo po. Yun, umpisa na natin ang pagluto. Painitin muna natin ang kawali. Kapag mainit na yung kawali, lagyan natin ng mantika. Lagyan natin yung sibuyas.
na natin yung ating chicken stock. Tayo. Ang ating natirang oyster sauce. Nabiyang para. Ito ang ating asin. At pag kumulo na yung ating chicken stock na may mga halong toyo, oyster sauce, magic sarap, asin, paminta, ilalagay na natin yung ating Pancit Canton noodles. Ating Pancit Canton. Wow, looks so yummy po. Sana po nagustuhan nyo ang aking luto. At kung nagustuhan nyo po ang luto ko, don't forget to like, share, and subscribe to my channel for more videos. Maraming salamat po. Thank you for always, and God bless you all.